na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni naput naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Depong personalan kita po tagahapot lang, mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan, mga tugang na ang prosarong problema masolusyonan asin malinawan. Ini po ang hapot sa DCGB Radio. Bago po yan, ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mog mga tay, kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid, Silimarin Capsule, para po sa salud asin proteksyon kang atay. Yan po may Silimarin na hali sa herb. Natural kay aligtas ang Silimarin kang Liver Aid. Saro pong epektibong paagi para po matabangan na matawanan po nin proteksyon. Saraldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dai, mas maray po na ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Here we go! Report, mga tugang hali po dyan sa lawas, nasa Masarawag area, Sinda Jimmy Nazalita. Sa mga dagdag na istorya ngunyan na pag-aaga, pinaghiling pang sitwasyon sa sinabi ng lugar kung kumusta pa depekto kan padagos na pag-uuran sa tuya tabing palibot. Jim, good morning. Anong latest dyan? Yes, BP. Luminaw kami ni Kapitan. Mga pira ng kilometers kita. 5 kilometers. Danger zone na. Laog na kami. Luwas kami sa 6 kilometer. Luminaw kami sa 5 kilometers tabi BP. Tinugad minanggad. Pero talagang dahil na kami nagdiretso. Dahil anta ansa puro. So, although di mi natugad masyado, inabot sa pinakang gali, duman sa taas kan pamitisan kan bulkan. Hararo mo na, BP? Hararo mo na sa gari naglalakaw kami sa iraram nin kuiba. Iyon na ano, Buda. Jimmy, narunduman ko pala, nag-uuran baga, de ka mo dyan kasi magkuhan sa gali. Nagpundo Baka biglang bumubulo sa nakusog na baha dyan. Tabi. Nagpundo na tabi BP sa uran, na suinit. Yan, so di sa pinakadulo, sa pamitisan ng gadkan na bulkan, danger zone, araro mo ng gali anya ondigde. Ngunyan, itong gali, nakadevelop kami ni Kapitan na konklusyon, kung natadigdi sa baba, habang parani kami sa sentro kan na pasentro kan na Masarawag, haros umagid na sa 6 lanes, pantayo no na tabi BP, tinampo na. Tinampo na ngunyan. Kaya nangyayari na nagpaparahiwas digdi sa pababa. Kailan sa hali duman sa taas, minakunik ang tubig, pasiring na digdi sa mga sa baba. Ngunyan, pag tuminupag so mag-inibong na nga bilka na kanal, di hararumon, tay may naron mong gari kami nasa kuiba. Ngunyan, an sa itaas, mga kahoy. Yes, nyog. yes. Pag tuminom ba, na bundol kan tubig so gilid, kaining mga bulod, di marasay so kahoy, marasay so nyog. Pag rasay ka nyog, barado. Yes, yes. Di mahanap na naman in ibat, bubundulo na naman so ibang porsyon kan gilid kan na Salbatan, ano? Bulod. O yung parte kan tulak na inikan bulkan. Pagkatapos na mabundol tabi BP, di matupag na naman. Yaon actually ang mga ebidensya so mga kahoy, so mga nyog, yaon digdi sa tahaw kaning inagihan kan na tubig baha. Pag binundol na, mahiwas na naman. Yeah. Paghiwas ta BBP, may matitipak na naman na porsyon kan bulod. Ay, nako. Pagtipak na naman, di marasay na naman. Di mapapantay. Di sige an babaw kang pikagihan kan tubig. Sigan ba? Kasi gan bagsa kang tagsaibong na tampi kan gali.
sigan hiwas. Pagkatapos pag ababa na naman ang porsyon, masa nga na naman tabi BP. Oo. Gari na naman tinampo. Oo. Di so natipak na naman, di mabara. Masa nga na naman. Kaya ang tubig, mangalas ka, yaon sa purok 4, sa purok 5, purok 6, purok 8. Kaya grabe ang nakaarungang peligro yan sa baba, sa Masarawag, and doon niya tumasa. Oo. So, yun ni Tabi Bibi. Actually, dahil na kami nagdiretso sa taas. Patutukad ng maray. Yeah. Tapos, natakot naman kami. Baka kumulaps. Yun kami sa Irarom. Sabi mo, Jimmy, ang Masarawag, kasabang nga, di ba? Ang Masarawag, nagari na kakuan siya, nasa tahaw siya kang magkasiblag na gali? Gari tama ba? Gari na sa sangkayan kan magkasiblag na gali? Nagpuni ni Tabi BP sa Sarunggali. Okay. Okay. Ngunyan, itong galing ito, makusog dahil sa volume kan tubig, kan uran, alidig di sa bulkan, kaya nangyari, nagaparaturo pag inagihan kan tubig. Kaya sigan alapad kan mga daga na ipinagrarasay. Ngunyan, kung sa tinanom, dahil kang masabi Tabi BP, kahoy, manyog, sa mga endangered na mga tinanom, yaon digdi, ipinurulos na sa gali. So sabi yung Tabi BP, subulkan, duminivelop, dahilan kan tubig baha, kan uran, duminivelop nin sa diring gali, na mahiwaso, nuno na digdi sa baba. Habang nagsasakat ka sa taas, pararom nin pararom. Naharos dahil mina kayang sasakato ni Kapitan, o kaya pasakat, pero pararom. Okay. Anong impact, Jimmy, dyan sa lugar na ang gali, sige, ang hababa, buda, iyan na, nagkaigwa nin panibagong gali? Sigan develop nin mga panibagong agihan kitubig. Habang nagtutupag ang gilid, pag nagbaha na naman, di ababaw na silted. Ta siyempre, so mga daga, mga nyoga po, nagkakabiriyo sa tahaw. Di may mga mga tutumbo ko na naman na porsyon kan bulod, iyon na naman ito magagaba sa masunod na pagbaha. Kaya sigan hiwas ka ni. O yan, si Kapitan sa karagdagan pag-mostra kan sitwasyon may digdi sa taas. Si BP nagiraray Tabi Kap. Si Kapitan Vicente Bali at Tabi BP. Yeah, Kap, maray na ala po giraray. Sa inspection namin ni Sir Jimmy Salita, nasa-set niya yung location regarding sa ating gali, digdi. Kaya yun nga ni ang sabi ni Sir Nasalita. Jim, oo. Yun na ito ang pinagtaram niya na totoo talaga. Actual na hiling niya ang sitwasyon kan gali digdi. Kaya dahil na ang problema talaga napaka-critical digdi sa baba. I see. Ang pinaka main solusyon ang desalting tapos dredging para ma-control sa baha. Okay. Yun man lang po ang recommendation ko kay Gobernador tapos kay Congressman Arjan Salceda. I see. Nagkahuro na po kamo ni Governor Rosal and Congressman Salceda po, Kap? Iyo po, dinuman ko mismo sa office niya sa Capitolio. Oo. I see. Okay. Itinaw pa ko ng resolution kay kay Congressman dahil sa ininangyaring plus flood din sa Barangay Masarawag. Opo. So, ang suggestion po nila, magkaigwang dredging, tama, Kap? I-dredge? I-dredging, i-desilting. I-desel. Para sa tubig na hali dyan sa taas, umagi naman sa dapat na agihan. Na dahil madumalagan sa endo sa mga residentes nito? Iyo po. I see. Okay. Mga pirang, sa lima tabi, Kap, mga pirang kilometro po yan na dapat ma-desel tabi? Medyo harayoon. Harayo? Harayo. Mga more than 2 hours yung lakad hindi. Oo. Kung sabihin, ang pagpararom kaan, tabi, i-desel mo yan, dapat po duman sa puon, sa taas, na kunhain, duman sa origin kang baha, di ba? Tama, Kap, ang sa kung nailing? Iyo.
Tadi pinigyan sa baba ang puon, problema mangyari, pero dumang sa taas pumuon, pababa, may gagayad sa tubig, kung saan siya mabulos. Kaya lang ang problema, sabi ni Jimmy Palan, itong tampi, kaya na mga galis dyan, pag titamaan kitubig, naghararom ito, nag-scour, di ba? Tapos Iyo. binabagsak siya, di sige ang dakula kang galis, sige man ang tupag kang palibot, sige ang babaw ka nagihang kang tubig. Yun na nga ang problema, Didi. Nay ko ano, okay. Sabi may an posibleng apektado da kampak, bakulangan masarabag ang barangay mo kundi pwedeng mapektaran so doon niya tumasa. Pwede maapitaran ini dahil na, medyo natutumpok na so ini kita po suluhan doon niya tumasa. I see. Okay. So yan ang problema ngunyan. Ano sa commitment ni Governor Rosal Tabe sa imo? Nung makaurong ko si Governor Mel Rosal po, ito dahil pinag-submit ko sa reso ko dahil sa plus plan niya nangyari dito sa Barangay Masarawag. Ang sabi naman ni Governor, napadala siya na nagpa-ocular inspection Aha. mga staff niya. Okay. Tapos, inalokan na ako kay budget. Ang problema lang, dakol pang proseso. Kaya, medyo problemado ako dahil Ano pong proseso da sa pinag-agihan? i-inspection Baka may inspection, may bidding? Oo. I see. Dali lang ta BBP. Opo. Kung ini DK flood control, ubuso ng budget kan Pilipinas kani. Oh, pero kung dredging man sana, although palliative ang dredging, temporary solution yan. Kung dredging, desilting, ididirihir mo ini pasiring sa baba. Oo, pero ang problema, kung sige ang uran, hagbang nagrisil ka umuran, sige mangyari ang Sige, gilid, mangyari. igigilid mangyari, so ginilid mo, kaya dapat, pag hinali mo, pag diniselt Imumove out mo, mo. halion mo, so kinuha mo, kundahan mo sa konsain. Nyara yun ining, sayin mo ini imumove. Kaya yan agihang ki mga auto para ipabakal sa quarry operators. Wala man, day man mapakinabangan ta BBP sa kware, nata. brigades, day man, daga ini, Adaga daga gapo buldiritos, day man kaya Salbatana. dito sa taas. Daiman sa taas nin Oo. na binulusan ini kan na pagtugakan bulkan. Dai kibaybay. bako siya binulusan kan bulkan, talagang daga palan ini. Daga purong daga. Ay salbatana. Tapos gapo. Oo, okay. Kaputa daw tabi Kap si James si Kap kung kumusta man sa commitment ni Congressman Adrian Congressman Salceda siya. tabi. Actually, nung dinuman ko si Congressman Adrian Salceda, dahil ko naubutan sa office niya sa Opo. Pulangi. Nasa Manila gayod, may mga sessions inday. Kaya, pero, Kasi po nakauro mo Kap. ano niya sa office niya, so reso ko. Kaya, parang, siyempre, aram na ni Congressman dahil rinisib ng mga staff niya. Kaya, Okay. nagtatawpin mo ni ayuda dito sa ko. I see. Opo, okay. Very good yan. At least, aware ang duwang official dyan sa 3rd District, tabian sa Kapitolyo, tabi Kap, sa concerns nito dyan. Okay. So, kada bes na mag-uuran, gari yun ang routine nito dyan, maibakwar, mabalik, mabalik. Iyo po. Opo. Kap, Preventive natapo takay puhan na evacuation. ibakwar itong nagkaapat na purok sa imo tabi. At tal sangon niya unduman so iba kung konsekwente sa community college sa Moraro. Natakay po nitong ihalion tabi duman. Tatamaan ba so na estaraninda o ano tabi ang rason kung dapat halion ito? Kada bes na nag-uuran. Dahil depende na dahil sa impact sa volume kan plus flood, pwede maapektahan sa mga harong. I see. Okay. Pwede matabonan sa harong. Oreong, okay. So ang hadlit po, kaya pigahali dyan ang mga tao, oras na mag-flash floods, tana mahanap kiagihan sa mga tao, sa tubig, dadalaganan sa mga residential areas. Iyo po. Ay, nako. Pero po, isus ko. Okay. Pero pong harong ang apektado tabi ka more or less? Actually, ang affected na purok, 4 na purok. Yeah. Oo. Purok 4, purok 6,
Purok 5 and Purok 8. Yan. Oho. Mm. Sangon yan, ang nasa evacuation sa Moraro, 93 families. Mm. Okay, so nahiling mo tabi kap natang seryosong problema inano? Barangay mo? Yun po. Opo, okay. Sige tabi, Kap. Salamat Kap ha sa pagsabay Okay. tabi diyan kay Jimmy ta. May connect naman ma-follow up ta ang mga concerns po nila sa tuyang mga local officials. Jim? Okay, nakuha ko naman sa monitor. So, kung sa seryoso, BP, seryoso Yeah. ang problema. Kung sa structure, very imposible ning ubos ang ligyan kwarta. May naroon mong linakaw ming sobra maduwang oras. Yes. Ipapadikihan mo. Ano ang kasiguruhan na dahil magraraot ang diki? Dangan, kung ito man nasabi ni Kapitan na dredging desilting, ididirehir sa tubig. Pagkabot dyan sa tinampo, sayin mo yan papabuluson. Yes. O mapiktaran man sa mga pagtaraning na barangay. Yes. Oho. O yan ang dakulao na problema. Identified na susugmina ni Kapitan base sa actual na pagsakat midigdi sa pamitisan kan bulkan. Ang problema, yun ining na-develop ng gali. And, Bagong tama di man ang term na gamiton ko, bagong gali, tama? Galing sa det, nagparahararom. Ayun, oo. Dahilan sa volume kan na matinding volume na kan uran digdi sa taas sa bulkan, nagparahararom ta BBP. Ngunyan, so pagparahararom kay to, dig volume ang tubig na nagbubulos duman. Pag duminalaga na pababa, tutumbulon sa mga puon kanyog, sa mga puon ka ding bulkan, di mababara, mahiwas nagapara sanga. Ano pag ang sistema digdigar pinampo na igwanin mga diversion, igwanin sanga, napawala patuo. Ngunyan sa mga natutumbok ka ito, kaya may mga itong purok diyan sa baba. Iyon na ito, resulta ito kan mga pagsanga-sanga na kan baha. Okay, okay. Kung ano ang solusyon ka ini, iyan ang susunod, abangan to, sa sunod na mga kabanata. Iya, apodan ko daw si Mayor, ano ito? Mayor Onghoko adi, Onghoko niya. Apoton ta, siyempre targa pala, no, baga sarang Mayor, nagimiriting baga sinda pirmi. Oo, ining mga gilid ta, BBP, inagihan kan ba sa tahaw, alapadono na. Uyan sa mga gilid kan mga puon kanyog, sa mga ugat ka ini, Opo. nagdudurungaw na. Wala madaling, sa gustong sabihin, pag na-scour pa ini, tuturumba na naman ini. Kaya, Wala sa mga kahoy. Oo. Gustong sabihin ta, BBP, na maski ang kabubuldan, daiki ay kompleto ki mga tinanom. Ta kompleto ki tinanom digdi BP mga nyug kasudpan mga nyug digdi dahil pa mga kahoy. Pero tao ni konektado sa galikan bulkan naging useless. Oo. Tato minurumbaw sa tahaw kanina na mga na-develop na gali na pigdi-describe ka sa bago nagari 6 lanes na tinampo. Oo. Iyan ta BBP. An sa tuyang actual asin eksklusibo na pag soy-soy kung saan naghahalian na problema plus dyan sa sentro kan Barangay Masarawag with Kapitan Vicente Baliat, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy Nasalita sa report hali dyan sa luwa. DCGB Flash Report. Exclusive report. VP, good morning. Morning. Napikadanog ko mo rin so explanation ni Jimmy. Okay. Ngunyan kaya ako baga, pirmi ko manahihiling iyan mga gali dyan sa mayon. Yeah. Lalo na kayo itong nagaparatukad kami dyan. Ang problema kaya dyan is, ang mga tanaw, dakon ang tinanom dyan, pero kadaklan nyog. Okay. Tapos, may mga kahoy man, pero bakong deep-rooted na species. Okay. Opo. So, imagine mo, pag nasa irarom ka kang gali, nasa ibabaw mo sa manyog, Yung man ang gano. Yung man ang may hiling mo sa irarom, sa gilid kan gali, wara mga gamot kang kahoy. Yeah. Kaya ito ang pigtatamaan kang tubig. Ngunyan, pag ito tinamaan kang tubig, natural, matupag, Yes. mabagsak sa mga kahoy. Sige, ay hiwas ka yan.
Iyan ang sitwasyon dyan. Ngunyan, iyan dahil perennial problem iyan. Opo. Dapat siguro, adalan kan munisipyo, ang sarong opsyon na permanent relocation. Ako sa iling ko, yan ang pwedeng abuton talaga. Ining apat na purok na ini, na pigme-mention, dapat ini permanenting may relocate. Nga hindi magparabalik-balik ang tao. Iyo tabi, kasi kung gagibuhon mong dredging, desilting, flood control, Dakol na kwarta naman ang magasto dakol dyan. ang mauula na kwarta dyan, pabalik-balik lang ang problema. Lalo na kung mag-desalt ka na nag-uuran, ay nako. Okay. Ang pinaka-problema na hiling ka dyan, kasi pag nag-uuran, delikado itong apat na barangays. Opo. So, i-address itong root Yeah, cause. correct. Diba? Opo. Nata nagiging problema itong barangay na ito. Di, paano kung wala ang barangay na iyan dyan, dahil taman iyan i-consider na problema kasi magiging natural waterway iyan. Yeah, correct. Ang nagiging concern kaya sa para para maprotehan ang buhay din tao, budak Iyo property. tabi. Correct. But the best way dyan is, ako sa hiling ko permanent relocation. Ayun. Okay. Ikumpara Good. nindoan, ikumpara tabi kan munisipyo ang cost kay itong desilting, dredging, flood control as against permanent relocation. Kesa nga ilipat mo ibakal mo kidaga, ilipat mo sinudugan sa lugar na ito. Iyo tabi. Yeah, okay. At the same time, kampanti ka pa, tawarang taong tatamaan. Exactly. Okay. Iyo man lang tabi. Yeah. Okay, thank you. Thank you so much. Sige. Tapudan ta mga tugang sa binong Hokoboda si Dr. Cedric Daip, so staff iyan ni Cebubi staff iyan ni Congressman Adrian Salceda. Buda makipag-ugnayan man kita tabi sa opisina ni Governor Noel Rosal kung abutong kang oras niya atong unya na pag-aaga. From yan, sandali lang Joshua, gani may follow-up si Pio. Tama tabi Jun, may follow-up si Pio. Hain si Pio, nasa cellphone. Wait, alright. May follow-up si Pio, follow-up report. May kinaraman po dyan sa istoryang yan sa Ginubatan area. Ping, good morning, tabi Pio. Yes, VP100 negative, bako ining related tabi VP100 Aya. sa Ginubatan tabi. Ano Okay, po, sige, no problem, go. sa Lato National ini, tinangkas na sa pwesto si Police Chief General Nicolas Torre III. Oh, Roger, basahon niya to ang tinanggal sa pwesto Pio? Roger, Okay. basahon niya to ang dokumentong naipabot sa tuya. Office of the President, Malacanang, 25 August 2025. Police General Nicolas D. Torre, Philippine National Police, open parenthesis, PNP, close parenthesis, PNP, Camp Crame, Quezon City. General Torre, you are hereby relieved as Chief PNP effective immediately. Second paragraph, for the continuous and efficient delivery of public services in the PNP, you are hereby directed to ensure proper turnover of all matters, documents, and information relative to your office. Third sentence, okay, third line, thank you. By order of the President, Permado, Lucas P. Bersamin, Executive Secretary. Paano daw Pio? Ano daw ang pinaka-main reason, ano? Roger, dahil pakita nakuha ang informasyon Oo. sa rason sa likod kan bigla na ini na pagkatangkas, pag-relieve kay Oo. General Police PNP Chief General Nicolas Torre III. Paano daw, dahil pa nga di siya, pirang bulan na siya sa pwesto. Roger, nagkapirang bulan pa sana. Kapirang bulan pa sana. Roger, basta yun breaking news man ini, pati man duman Yeah. sa mga pag-iribata sa Metro Manila. Yes. At ining dokumentong sa tuya man na pinagbabasa. Pero ini, Lucas Bersamin, Executive Secretary. Dahil Opo. ano pa man na rason, Opo. dahil pinagbugtap asin, dahil pa man natututwa, kung sisay ang posibleng isalida kay Yeah. Police Chief General Nicolas Torre III. Oo. Nagpalawas sa Tarbi Pio kay reaction si General Torre o magpalas kay statement regarding this? Negative pa kita 25 ang pizza kang order, di ba? Ngunyan pa lang na daw? Roger, ngunya na 25, August 25. 25 sa dokumentong naipabot man sa satuyang newsfeed. Oo. And
iyo yan tabi BP Henryan Ayun. Development duman sa Metro Manila. Pangyari, ano? Makakigig man yan nangyari nga kay General Torre. Roger. Oo, Yan okay. ang mga informasyon na isa sa tuyang monitoring studio. Ako po si Pio Fernandez, DCGB News. Salamat, Pio, sa report. DCGB Flash Report. Nailing mo na yan. Another breaking story. Thank you, Tabi Pio, sa flash report na yan. Rinilib sa pwesto si Chief PNP ano yan? Nicolas Torre, Tabi. Office, mismong presidente kan Pilipinas, sa Office of the President, pirmado po yan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Hello, Kuya Nes. Good morning. Kuya Nes. Good morning. Apa. Yeah. Pigpasa ko man nga ni sa imo so. Ayaw sa kuya? Oo. Talaga? May dagog ka lamang tabi, Kuya Nes, na rason-rason ngayon, alimbawa? Di pa? Bareta? Iyo, expected na yan ay re-relieve siya. Ano? Talaga? Sa, May iso kaya ba sa napul ko mini, kang inot? ang nangyari baga, may saro siyang deputy na senior pa nga ni sa iya. Iyo. Na bako mag-graduate sa PNPA. Pinariasahin niya garo sa Mindanao, sain. I see. Tapos, di siyempre, pigbaralasan niya so kaya sa mga reassignment. Yan, siyempre, itong mga nagkarapiktarang kan reassignment, kung na hindi na nagustuhan sa pwesto, maharanap kay mga padrino. Yeah. So, ang padrino ninda, DILG secretary. Di sisay ang mas matimbang Iyo. sa presidente. Yeah, correct. Siyempre, secretary. Mas matimbang sa presidente. Aside from that, haloy na ining ko yan sa uniform service. PNP graduate ka. First time nga niyan. Yeah. Kung naman ko ng mga deserving na naging si PNP, may kaklase ako na abogado pati, si naging Major General Train. Pero dahil siya natawang ki Chansa kasi paano ka mabangga sa dakulao na grupo. Yeah. So mga graduates kang Sarong Academy. Yan ang mga graduates ng Sarong Academy. Kapot ninda ang bilog na ang armed forces. Kung sabihan sa presidente, pumundo ka dyan, baka makudit ka pagpakaray. Iyo bagay. Kuya Nes, pero tabi kong ideya. Pag 4-star bagay ni si Tori, di ba? 4-star siya, prino mo siyang 4-star. Pag-araw ka, di floating status siya, anong gibong ka? Di ba siya pwedeng i-assign sa iba ta? Hababa, Surango, kang lugar, opisinang, assignan sa iya, di ba? Kung makipagtagasan si Torre, dahil siya dahil siya mag-file kay early retirement, pwedeng mag-assign kay bagong PNP, pero ang ranggo niya 3-star sana. Dahil pwedeng maging 4-star kasi so 4-star niya ang pakitore. Gusto sabihin, I see. Gusto sabihin mo sa chain of command kang PNP, di ba? Dahil 4-star na ngayon dyan, dahil pwedeng dagdagan po nag-ibom na 4-star ansaro na mapapwesto? Maamin sinda kang batas, na sa batas, saro man sana ang 4-star. Sa PNP? I see. Okay. So hanggang yaon siya, dahil siya ma-retire, pwedeng 3-star o 2-star ang PNP. So, 3-star sana sa PNP ang mangyayari. Dahil siya mag-retire. Pero kung ako sa iya, ako kaya, early retirement baga ako. Iyo. Hindi ako nagpara pakisusuan yan ta. Sabi ni Piloso Potasio, mahirap ang hindi karuwagan ang umilag sa punlo kung hindi mas maganda na umilag. Okay. Salamat po yan, ha? Kung ako saya ma-retire na ako. Iyo. Okay po. Hindi ka di siya. Yeah. Kaya lang, ang problema ko niyan, sige imagine ko ang buhay ni Torre,
pag ruminitire siya, Ay, tapos siya. masay na siya. Masain siya buda. Baka humampang mga kaso ini. Oo, baka baraluso na siya. Yeah, correct. Problema. Kaya mas marayaan sila pwesto, ade. Dapat ako nga kung ako araw kayo sa pwesto niyong ito, siguro, nag-prepare na ako kung masay na kung bansa, paka-retire ka. Dahil kakaratayon din sa Pilipinas. Yeah. Okay po. Siguro, ba't lamang no mahirakan man siya ni Marcos, tawan siya ibang pwesto? Pwede, habang na-active duty siya, ibang pwestong ito sa iya, pwede, di ba? Oo. Pwede. Kaya sign niya siya sa Anti-Crime Commission baga? Yeah, oo. Pwede naman ang active duty tabi. Pwede, pwede ang mga nasa active duty i-appoint sa ibang posisyon na bako man ngaya PNP or military ang trabaho? Pwede. Ang undersecretary na head kang PAOK, PNP man ito. Kung saan mo na potential na maging chief PNP. Kundi, dahil ka man nga dyan matatawang hanggang yaraon pa sa mga ali sa ibang academy, dahil ka man dyan maganam. Okay. Dyan matawang. Yeah, okay. Thank you, Tabi ko, Yanes, ha? Salamat. Okay. Salamat. Thank you. Oh, yeah. Thank you so much. Yan pala ang yan ang patakaran dyan, mga tugang ang Chief PNP kaya 2-star bagay na si Tory na-promote siya, mga tugang na 4-star bilang Chief PNP. Uni mananggad may breaking news digdi na pinadala sa tuya. Mga tugang. Thank you, Tabi. Buda, salamat kay Pio sa flash report na ilinawas na iyan. Mga tugang, sa News 5, Tory relieve as PNP Chief. Kinumpirma ni Executive Secretary Lucas Bersamin na relieve sa pwesto si PNP Chief Torre, General Nicolas Torre. Epektibo ito sa lalong madaling panahon ayon sa kalihim. Warang wala ki rason kung nata tabi mga tugang buda day pa denounce kan palasyo kung say tabi ang acting PNP chief na ibubugtak tabi dyan sa Philippine National Police. Si Tory kaya, first time ini na PNP, Philippine National Police Academy graduate. Yan, ha? First time yan. Yeah. Doon sa nabagan akademiya sa Pilipinas na pwedeng ganyan, PNPA, PMA. Nakalaglan sa mga PMA, mga tugang, diyan nagdaralagan sa PNP tabi. Kaya, but we do not know, mga tugang kung ano tabi ang rason, mga tugang kung nata, ini, tabi ng iyari, sa PNP. Pero alat nun, may mariluwas iyan, mga tugang na mga rason kung nata, tabi, tariniliv, ang satuyang PNP chief. Hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. All right. Good morning, Sir Henry. MGB should get involved in the inspection. Nature will always take its own course. Least than that man can do is to understand its nature. Consequences come when man tries to change its natural course. Take care po and have a wonderful day. Yan, sabi po ni Dr. Ami Durosan. Engineer din si Dr. Ami. Thank you, ma'am. Good morning, tabi sa imo. Reaction, duman tabi sa report, mga tugang ni Jimmy na salita, hali po dyan sa Ginubatan, Albay. O di, salbatan ng pangyari. Ha? Duwang dakulang istorya niya. Joshua, may commercial ka tabi, John? Okay, Joshua, standby ka muna tabi. Di ka magiro dyan ta. Ang sa imong signal, di man, yan nagwawara. Standby ka muna dyan. Babalikan ta katabi. May kinaraman dyan. Ay, si Nicole pala may pinadaraman sa kuya, ali sa GMA. So, relieve, mga tugang ni Chief PNP General to. Ano daw ang rason na di? Ang issue baga kayo ni General Torre, number one, itong din niya nakasundo sa mga nagreklamo sa Napolcom. So, nagkapirang mga PNP na pag-iriban niya na inassign niya sa Mindanao. Di ba? Tapos, binangga siya kang Napolcom, nasala ngayon o iso ginibo mo. Sala ngayon o iso ginibo mo. Piparikul baga ito. Di ba?
piparikol sa mga na-appoint niya, mga tugang na mga pulis. Kang, ay doon na to kung na-recall, sabi nagkasundo na sa duwa. Kang nagkasundo sa duwa, sabi ni kan Campo Crame, sabi ni General, nagkasundo na nga kami, naguro na nga kami. Kung ang reaction so in so Napolcom, sabi kan taga Napolcom, ay dami niya kami naguro doon. Sa kabaga, alas 8:20, oras po mga tugang sa Pilipinas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa Legazpi. Land of brave hearts, bright smile, and the biggest celebration of who we are. Ibalong Festival. It is not just what you see, it's what you feel. The rhythm in our streets, the warmth of our people, and the hero in every Bicolano you'll meet. Ibalong lives in how we stand strong, how we celebrate life, and how we show the world what it means to be a Bicolano. Heroes are not just in stories, they live in all of us. Come to Legazpi, awaken that hero within. This year's celebration is bigger, brighter, and bolder than ever. Opening fireworks display, Ibalong exhibit, Art vs. Cancer, Shades of Strength, Ibalong Agri Trade Fair, and Beer Plaza. Grand Opening Parade, Ibalong Festival Boxing Competition, Eucharistic Mass, and Ibalong Opening Concert. Ibalong Tattoo Expo 2025, First Mayor's Cup Ibalong Festival, Open Karate Do Championship, Derby, First Mayor Hisham Ismail Airsoft, and Speedball Competition, Baile de Ibalong, and Dance Showdown 2025. Vocal Warriors Ibalong and Sing Off 2025 auditions. First Ibalong Digital Animation Competition, Beach Volleyball Tournament, Ibalong Festival Grand Job Fair 2025, Ibalong Bandfest, Battle of the Bands, and Ibalong Golf Tournament. Ibalong Zumba 2025, the first Ibalong Fun Bike and Fun Run, Car and Motor Show, Ibalong Grassroots Dance Sports Tournament, and DMS Medical and Optical Mission, Table Tennis Tournament, and Dragon Boat Invitational Race, Fourth Mayon 360 Bike Challenge, Tahanang Tanghalan and Ibalong Football Tournament, Second National Billiards Tournament, Butian and Ibalong Coronation Night, Vocal Warriors Sing-Off Grand Finals, Ibalong Street Dance Competition, First Ibalong Festival Regional Open Pumsay and Kugoroy, and the Grand Finale, live with Bini Concert. At opo, Vini is coming to Legazpi. Kaya, don't miss it! From August 1 to September 6, feel the beat, taste the culture, live the legend, street parades, pageants, concerts, food, and adventure. Ibalong Festival 2025. Ladies and gentlemen, welcome aboard Delta Airlines. Are you curious how you could study, work, and live in Australia? Hayahay Travel and Tours is an expert affiliate of the AusPacific Group Migration Agency based in Sydney, Australia. We're hosting a free info session on visa pathways to Australia. Get the chance to meet guests from Australian colleges and learn about the student visa and skilled migration process. Join the info session on August 30 at 10 o'clock in the morning on the third floor of the Chancery, Magsaysay Street, Sorsogon City. And another info session on August 31 at 10 o'clock in the morning at the Event Center of SM City, Legazpi. So what you waiting for? Register now by visiting the Facebook page of Hayahay Travel and Tours. For more information, contact Gina Almaheda Corcuera at 0922-800-9310. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Live Right ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live Right para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamigbi ali sa indo. Danganing ini sa itong pagtirig po nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paniningwagan sa damay sarong. Itagabos tinilipon ninyo sa Noong speed shop, siguradong panalo ka dito. Noong speed shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa, isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkot alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-22 taon na, Kipya Festival 2025. Mula August 14 hanggang August 29. August 14, Holy Mass. Opening program, Motorcade. August 16, konsyerto sa Kipya featuring Magnus Haven. August 18, Marathon Kargaan Agom and Inter-Barangay Boxing Competition. August 22, Lechon Cooking and Eating Contest and Kipya Beer Plaza. August 23, Mutya ng Jubilar 2025 with celebrity guest Michael Sager, PBB Celebrity Collaboration Housemate. August 24, Konsyerto sa Kipya featuring Nobita. August 25, Tukak Ulutan. August 28, Social Civic Parade and Titik at Musika para kay Juan Bautista. Procession of Saints with brass band, fireworks display, and disco sa Kipya. And August 29, Feast Day, Uncelebrated Mass. Kipya Festival 2025. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2025. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ay, oras natin, 8:32 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! An hapot. Ano nga nin hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Okay. Okay po. Okay, tabi. Yup. Yeah, sure. Oo. Okay, sige. Okay. Under na tabi ako. Okay. Okay, bye-bye. An hapot. Kaiba si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Pag-una ko, nagapun na sa ko, John, si General Torre, mapaliwanag. Ako pa man pala. Sabi niya, kumusta ka po? Kaya pigisurita ko niya ng mga simanang ini, ha? Hello? Titi. Salbatan mo. Ano ba nga? So pagbabay mo baga? Ha? So sabi mo babay? Oh, ano? May meaning ito? Tighanap ko sumwa. Under na ko pare. Ingat. Nag-iingat man kita. Latuson ta kang salbatan na ka dyan. Baga ako baga babay. Mwa.
Sarawayan ka. Nakikig ka kanso kay General Torre. Nakikig pala ako Unexpected ko ito May ako sa messenger mo. Ay, kunwari ka pa reling. Ko na. So letter ito. So letter? Yan, nahiling ko. Ngunyan, nagangalas lang tabi ako dito. Ever since na nangyari itong The Hague incident. Iyo pare, totoo. Dahil ka nagangalas ka, garugabos na nangyayari ngunyan, pabor kay Sara Duterte. Iyo man ang ganda di. Hilingan mo ha. Pagkatapos ka itong sa The Hague, sa Supreme Court decision regarding duman sa impeachment. Okay. Ikadua, susuna ni Presidente. Yeah. Na nagresulta digdi sa investigasyon kan mga anomalya sa DPWH. Iyo baga ano? Yan, ang pwede mangyari ka ini? Ang pwede mangyari ka ini worst case scenario is maharik si Martin Romualdez. Saro pa yan. Baka. Baka. And disenfranchise si Saldico. Saro pa yan. Okay. Duwang tao sa Congress na hated maray ni Sara. Diba? Ikatulong niyan, ini naman na Kitore. So magnangalas ka, ano ang nangyari? What is really happening behind the scenes? Iya. Kasi mangalas ka, garo puro pabor kay Sara nangyayari. Diba? Garo nag-iiba ang dalagan, adi. So yan ang abangan da. Iya. Ako sa lingko migo, may mangyaring mas dakula Igo yan. Inulan na taon o baka before ngabangaan kan 2026 may mangyaring dakula sa Pilipinas. Yes. Ini lang na so nangyayari ngunyan sa DPWH. Ining hero na ini. Madadali kay ni dakulo na congressman. Iyo. Gari may dakulang mangyayari talaga. Gari malay ni abangan tayo yan. Itaram, baka mag-lead yan sa constitutional change. Yeah. Diba? Okay. Sige. Salamat, Tabi Joker. Yeah. Pagka-tukaw ni Dig, may mangyaring akong dakula sa Pilipinas, lalo na sa Mindanao. Nataman daw ito may vibration ako. Naranuan mo dyan sa Marawi Seeds? Dakulaan ba kang istorya ito? Na nangyari sa Mindanao. Marawi Seeds. Ako daw ko pa nabivisualize kung pero sa iling ko, may mangyaring dakula Data aram kung ano yan. Surat mo daw Tabi John. Sinabi ko ngunyan, Agosto, pitsa ngunyan Tabi? 26 Sinabi kong Agosto 26, alas 8:37 ninaga. Ipasurat ko daw kay Shara. Si Shara, ipasurat kay Shara Bakit sos ko? Dahil manlugot. Speaker. Muna tayang nun sa luto. Anong numero ka ito? 26. 26? 8. 8. Ay, di ko matandaan. Diba, kadaprangan, 2019, upward, hindi ko yan. Yeah, so sige mo kasi mga bill, di ba? Di ba? Bill. Yan nagkaburuplatan. For that reason. Ang tinarino kayo niyo, para sa 2020, parang kasinda. Ayun. Problema. Magkuba sa magkaraho, Ilon. Gapos magaw.
sa iyang term. Sa sitwasyon na iningon yan, nakadakol kan mga iuyam-uyaman, dakol kan mga day nangingiturog, kadakol mga tugang kang day nangingiturog, day nakakakaong kitultol, kadakol tabi kan garigalin pasay, kadakol ngunyang kan nagwala-wala, ay nako. Ano yan, ah? Bibi na ito. Atay yung may ilingon mo, Unang pagmamanan ka. Diyan sa ginubatan, sa nangyayari ganyan. Nag-iisin na long-term solution yan. Inisa ng pangyaring ini kay General Torre, ay nako. Okay. Pero amigo, hindi mo na ito sa lokal. Kaya na pag-uurangan, delikado na dyan sa project ang binubatan. Mag-iisip sila sa long term. Pero hindi na sa mga tao dyan. Ngayon, masarap okay. Titisting talaga kita. Mapo na ko ngunyan kay Mayor, umuko boda kay baka si Dr. Cedric Day pagkauron tango yan na aga, ha? Amigo, nakiinit na amigo. Ang panahon, nga, tigmabalak talaga kita. Okay. Okay, amigo. Sige, amigo. Alright, thank you. Anong event mo niyan sa LC3? Standby Joshua. Standby. 5 minutos sa standby. Hello? Iyong nga na yan ang kwanta, yan ang piga-aram kan mga reporter sa Manila kung ano ang mangyari. Iyo baga? May posible pa rin, mga arog-arogan. Kaya dahil panagluwas kung ano ang rason. Iyo baga. Po. Yun no. Ako binisita lang. Iyo na nga ni. Ba't ay follow up tangon yan kay Mayor? Ako mala. Okay, thank you. Alright. Visible na traffic enforcer o PSO. Bata may dudumanon akong 9 o'clock pagkatapos ko digdi. Pagkatapos ko digdi may atindiran akong 9 o'clock. Hello? Idol. Ay, morning boss. Muli lang mga suho. Ibanan mo ka tarugal daw sa lumatang ilumatan. Sa ano? Dili ba sa kaibanan mo sa ilumatan kang tarugal daw tuman sa may kaulan sa may tulay? Migo. Dahil ka na masikritong salbata. Naka-relax ka sana. Deka. Ano? Di mo naman kurinan yan, man. Ikaman, no, na. Kumusta sa kaon-kaon, Migo? Kumusta sa kaon-kaon, Bitulog? Okay, sa kaon-kaon, Bitulog? Ako may lang mong topic mo, rago ng topic mo yan. Sarong natin troso kang natural hazard, tapos sarong man-made. Depende. Man-made po na natural hazard. Okay. Itong sa Masarawag, ano yung magayan na tapat pipahan dyan? Yun. May ano na dyan kung mabalikan nindo kung mga nataging disaster, ikaw na talaga dyan report. Iyo, Migo, paaram ko kayan, kung di ako nasala, panahon kang riming. So, riming baga? Tigparan lang naman ang haraliwan ng mga harong dyan, mga barangay? Ang problema sa implementation kaya po, Iyo. larong luman sa may central district sa Kinabatan. I-relocate na ito. Pero magdumang gangon yan, may mga naka-hektar. Iyo, totoo, ang pagsabi mo. Yan ang problema dyan. Ang implementation takang yan.
Gary flood control. Yeah. Balat na din eh. Flood control ko. Ili nag-upit na eh. Nilipat mo na. Pangyari. Ginalik mo na. Pero yaong pa. Iyo baga di. So, na mapagal dyan. Yeah. Dapat talaga ang ito mo yung nagtatanis decisive. Yung mga disaster kwarta man ang figure na yan dyan. Yeah. Kasi sayang kung madumana lang. Tama to, quarter mo katabago na yung dredging, flood control, it will take billions of dollars. Pero, dahil naman yan mapugulan. Kasi, di ba, kasi mapugul ang tubig dyan. Iyo po. Iyo po. Okay. Tapos, ito naman na kay Torre. Araw na kaya, pinagana ko lang mafia sa Pilipinas. Iyo ba ba? Ang trabaho ka. Tuto pa lang at PNPA lakas. Ano na yan? Known secret na yan sa mga uniform services kaya. Yeah. It happen. Opo. Yung man lang ito. Yeah, okay. Kapag nahilig tayo kagiraray, pag ano, hindi ko malibig sa konti para mo. Pag naman ngayon, magkabig ka man talaga. Pagsurusulin siya sana. Latusun pa. Bye-bye. Bye-bye. Salbatana Junior, may nakasirip sa kuya duman sa Ginoba. Sino ang pigatagutan ko eh. Pagkatangkas kay PNP Chief dati General Torre, may ipinagrekomendar ng masalida basaon tagirara ining dokumento na ipigpaabot sa DCGB News, Office of the President, Malacanang, Memorandum for the President from the Executive Secretary through Undersecretary Mary Lynn Charis A. Lagamon, Office of the Appointment Secretary. Subject, appointment of Chief, Philippine National Police, open parenthesis, PNP, close parenthesis. Date 25 August 2025. The undersigned respectfully requests for the President's signature on the appointment of Jose Melencio Corpus Nartates Jr., Vice Nicolas D. Torre III, position Chief Police General, Agency PNP. Attached herewith are the following: appointment letter, open parenthesis, Annex A, close parenthesis. Position and recommended appointee matrix, open parenthesis, Annex B, close parenthesis. For President's consideration, Permado Lucas P. Bersamin, Executive Secretary. Ayun. Ito, ano tabi POIC siya, ano? Tama? Roger to that tabi Mertates, apelyido. Nartates. Jose Melencio Corpus Nartates Jr. Pirang star daw in ano? Day ko lang tabi verifikar pa BP Henry. So yan, ang makaput ka na Philippine National Police, pagkatapos na tangkason bigla, si Torre, ang nakaput na ngunyan, si General Jose Marcelo Corpus Nartates Jr. Opo, Ping, na may kontabi, may nagluwas na news kung ano ang kwang ka ini, sa nag-eskwela ini, si nagtapos tabi, PMA o PNPA? Roger, sa tuya yan, naugi dun pa, kung PNPA ini, or Philippine Military Academy graduate. Okay, good. 3-star ini tabi, VP. 3-star? Ayun. 3-star. And siyempre, pag sakat niya bilang si PNP, 4 stars na yan. Iyon. Okay. Okay. Sa Satuyang Monitoring Studio, ako po, si Pio Fernandez. Salamat, Pio, sa follow-up report. Kuya na. Okay, opo. Thank you, Kuya Nesa. Salamat po. Ayan. Okay. Yeah, thank you, alright. PMA, Philippine Military Academy graduate. Confirm tabi ni, ano yan, ano yan, confirm tabi ni, Kuya Nes Belga, Colonel Nestor Belga, retired.
PMA John, nagsalida. Nartates, Deputy Chief for Administration Tabibi Henry. Ayun. Second in command siya, second marko ba ikadua sa Philippine National Police, PMA Managat, 1992 graduate over. Ayun. Okay. Roger. Yung mga tabi, out na muna. Okay, thank you so much. General Torre duman sa Mindanao. Pinapabalik ang Napolcom. So pinalipat niya ni Duman? Oo. Pinapabalik ang Napolcom. So pinabalik ang Napolcom sa proseso kang paglipat? Oo. Ayun. Ini si Lieutenant General Jose Melencio Nartates. Gusto mo yun pa di, ini si Nartates na ini, senior ini dati kay Torita. Kung si Torre 2 star, kang na-promote siya na 4 star, dati na siyang 3 star general. Oo, pero lain naman ba ang picture note kay daw? Ayo. Kundi ini, pero nagkego ba ning rift ang Napolcom po si General Torre. Oo. Nag-reassign si General Torre ka mga key officials na dainin concurrent kang Napolcom. So, nag-order ang Napolcom nin ano yan, napipabalik. Pero ang sabi man picture no din ni Torre. I see. Tamala kan tarong okasyon, si General Banak baga. Oo. Layo nagsalida doon sa pwesto ni na binayagan ni Nartates. Oo. Day maninali. I see. Okay. Okay. Yun na ang review naman yan. Kung anong nangyari. Opo. Ay, basta ang history siya, brief history is, ini si General Nartates, ini sinilipat. Duman sa Mindanao. Ayun. Okay. Tapos pipabalik kang Napolcom. Napolcom. Gari may hararom pa ning istorya, no? Oo. Gari may hararom na istorya. Okay. Ano nga po siya pa de? Major General? Lieutenant General. Tatri star, ano? Lieutenant General Nartates. Ang satoy tabing acting PNP Chief. Kasalida ni General Nicolas Torre III. Yan. Nicolas Torre. Yan ang pigsasabi. May punto si Kuya Nes naman. What will happen next? Yeah. Si Executive Secretary Lucas Bersamin, ano ka pirma tabi manayagnes. Siyempre ito, by authority of the President pirmi yan. Yun siya po ang nakapirma. Kansarong aldaw, may kay bako doon. Nag-call kaming lunglung duman sa may akasya sa ginubatan. Sa albatan namin, nakasiri pala. Uminapod pa. Ako nag-duty na si Missy. Ako nang ma-duty si Missy. Uminapod pa. Sa albatan na. Problema ito. Hello? Nagdaramdam ka ba sa nangyari sa iyo ngayon? Ito sa kanta ni Ogie Alcacid? Na naghintay ka ng matagal? Hindi. Sabagay, sanay ka namang maghintay, di ba? Kahit arito, so asaan mong hindi ako magdaramdam? Kahit na nasasaktan. Huwag kang mag-alala, di ako iyak, di magdaramdam, kahit patak. Magayon na kanta ito. Pero naadit ako Bakit? Nakasirip ka ba sa mo sa akasya? Actually, may nakasirip man, pero di sa nag-istorya. Nakasirip sa mo sa akasya. Di ba ngayon ka, nagprakaw kayang luglug niya sa akasya buda nga. Mata, pag tipwasan nga nung karong ipinadrive mo nga. Pati, tinuruan mo na mag-drive. Tinuruan mo na pating mag-drive. Ayaw, hadit ko. Basta, pag nag-alik ka dito sa araw, pag pagsukod mo, ang mobile data.
mobile data kan cellphone. Nata. Kaya di ka mag-GPS. Iyo, igwa kami. Salmatana ka. Igwa kami kay GC. Oo. Pala 360. Aking tinitimpla, lagi ngayong lumalamig. Di ko malaman kung Delikado kita kay mami. Dahil nagpalas-luwas talaga. Abo na ako. Pasundala ko, may nakakasi rin pa nila satellite. Nagkaula pati sulog-log muna. So, okay. Go! Sa dagdag niya tong barata, ini pala ang tabi bitingan ring tulong pumping station sa Legazpi. Basta presenting ini day man nagagana. Oo. Parte sa napalat ini, ninsarong mas dakulang proyekto na nagkakantidad, poco mas o menos, nasa 2.1 billion pesos. Susuki ang tabi bitingan ring sa pahayag ni Congressman Alfredo Garbin sa ipinabot na press conference kasuhapon. Ang concern kaya sigun kay Garbin na si single out so pumping station sana pero inipalan parte sana kaysa ron dakulang project na pinag-aapod Legazpi City Urban Drainage Project kasarabay na dyan ining pumping station, mga drainage, Siringman, DK, sabi Dito Henry, dahil digdi sa coastal barangays ka na syudad ka Legazpi. Sigun sa nasabi ng congressman, ang rason kung nag-deteriorate kasi tinarakla ang tulong pumping station sa Legazpi City sa kusuray na mapakinabangan sa kunyan. Iyo napabayaan sabi Dito Henry sa maintenance. Susog sa pinaghiras ka na sabi ng congressman, mga taon 2015 or 2016 sabi Dito Henry, kan pinag-inauguraran sabi ng pumping station na naging bisita pa nga nila mismong ketong si Presidente Noynoy Aquino. Alagad magpuon ka na mga taong 2016, susog sa pahayag ka na sabi ng congressman, nagpalyar ang syudad kan Legazpi na mag-alokar din pondo para sa maintenance ka na sabi ng pumping station at hindi nagbuktak subuot ng mga personahe na iyo ang magre-reparo sa nasabi ng pumping station. Kunyan parte ka na pag-turnover ka na sabi ng pumping station sa syudad, nagkaiguan ng Memorandum of Agreement o kaya MOA sa tao kan LGU Legazpi, kaya itong nakaaging administrasyon, Siringman ang provincial government sa Balbay, at ang Department of Public Works and Highways o DPWH, nakapalaman duman sa nasabi ng MOA na ang LGU Legazpi Tadik palang Dito Henry ma-acceptar ang pasilidad, ma-provide min pundo para sa maintenance at iyo ang ma-assign min personnel. Bagay na sigun kay Garbin dahil nautob kan na lokal na gobyerno kan Legazpi kung kaya sa ngunyan pinarakla asin dahil na nagagana ang pumping station na ini sabi Dito Henry. Ang napahayad ka na congressman, kan pinag-turnover o kaya pinag-inauguraran nasabi ng proyekto, nagagana na pumping station ni sabi Dito Henry. Palagad sa kinalong yan ng panahon na dahil naasikaso ang maintenance, at sinakla. Kunyan, kan mariparo ka na Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol, paday na papakinabangan ang pumping station, may request na ipinadara ang nasabi ng ahensya sa lokal na gobyerno kan Legazpi, nag-request sa DPWH na ang mag-take over kan nasabi ng pumping station, iyo ang mapadalagan, iyo ang mamantenir. Alagad susog sa aligasyon ni Garbin,
dai inaksyonan kan lokal na gobyerno kan Legazpi kan uminaging administrasyon. Kan magtukaw si Gardin bilang mayor kan Legazpi ni nagkatirang bulan tabi BP Henry, yun ini sa ilang kaso na ang sanggunian na panlungsod kan Legazpi makakibo din sa rong resolusyon na minaautorisar sa Department of Public WH na iyo na magpadalagan kan nasabi ng pumping station. Kan nakaading taon 2024 kan mabilog ang resolusyon, asin ang development mo niya susub sa pahayag ni Garpin, may initial information sa iya si Regional Director Virgilio Eduarte kan DPWH Bicol na igwana ng tigtagamang 80 milyones pesos kantidad din pondo para sa pagpapakarhay sa BP Henry kan pumping station kan Cebu. Implementation o kaya nakaabot ang budget na ini sa national allotment para sa taong 2026 na sa BP Henry. So nagkataon kan tinawan ni autorisasyon ang DPWH na yung magpadalagan kan pumping station na taon man tapos na sa budget deliberation para sa 2025. Kay Ayun, naputol si Joshua. Paki-apod gari tabi, Josh. Sige daw, paki-apod uli. Huwag kang mag-alala, di ako iyak, di magdaramdam, kahit kapatak. Go ahead. May pondo na dito, Henry, more or less, kung kay Gardin, 80 million pesos na nakasabay sa 2026 budget Yan. para mapakarhay ang saro sa tulong pumping station ni TBP Henry, particular na itong pumping station Cantibo. Yeah. Tangani ng ma-rehabilitar, mapakarhay, magkarali ang takla, asin sa giraray mapakinabangan ka ng mga Legazpeño, lalong-lalo na TBP Henry, na narireparo na ang paglangkaw ng tubig digni sa syudad at pagbubaha kada bes igwanin na raot min panahon o mas tingani na makusog sa ng normal na pag-uuran. Ini palang sabi BP Henry pumping station na ini na minakantidad sobra 2 bilyones pesos. Itong tulong pumping station 1/3 sa na ito kang kabilugan na project ining Legazpi City Urban Drainage Project. Iyon. Nansaro sa importante man digdi tabi BP Henry aside sa pumping station. Ining dike na minatawang proteksyon sa mga coastal barangays kan syudad. Sa pahayag ka na sabi ng congressman, so far data BP Henry poon ka may bugtak ang dike na yan parte ka na sabi ng proyekto. May dati na i-record na paglangkaw kan tubig gali sa dagat may minaapaw pasiriring sa mga harong. Kung kaya sa ngunyan tabi BP Henry, sa madaling sabi, ang may kapot na kan bula para mapakarhay asin marahabilitar ang tulong pumping station na ini sa syudad. Ayun na tabi BP Henry ang regional office kan Department of Public Works and Highways. Pero itong 80 million, para lang ito sa pumping na yaon San Roque, di ba? Sa Tibo. Sa Tibo. Sa San Roque. Okay. Dahil pa naman kasabay sa Victory and Barangay Abaybay. Ay, ano yun? Pigkali. Tuloy ba ka pumping stations? Okay, sige. Yan ang active sa Saro, sa Tibo. Iyon pa sila nagtabi si Henry. Yeah. At initial na in-informar sa iyakan na DPWH Bicol. And bigahalag pa siyempre kung ano ang mangyayari asin masunod sa plano. Tuman sa iba pang mga pumping station tabi si Henry para malikayan ang pagbabaha digdi sa syudad kan Legazpi. And siyempre, parte kan balancing pagpresentar ka na informasyon, piging wataman na makuan lado ka ini ni Governor Noel Rosal. Very good. Na iyong antig sa tabi na nakatukaw na mayor kasi pinag-inauguraran ang pumping station digdi sa Legazpi City. Yes, good. O, sa bala ka na kan Joshua, pakiko anong reaction ni Governor regarding sa bagay nan, ha? Sa siyan mayor ka na naging mga taon, okay? Yes. Sige. Ayan tabi, Dito Henry, nadagdag na itong istorya. Para sa lawas, Joshua Bino, DCGT. Salamat, Joshua, sa report. Huwag kang mag-alala.
kung puti, tama na at sapat. Goodbye, babe. I love you all. Mabuhay. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, Pirming ng